Ngumisi ito at lumingon sa dalawang lalaking nasa likod nila. May kapatid pa ba yung si Cobra Man mo? Reto mo naman ako. Ang tagal ko ng tigang dahil walang love life. Malakas siyang natawa dahil hindi pa rin ito nagbabago at namimiss niya rin ang pakikipag-chismisan dito. Isa na lang ang single sa mga kapatid niya. Yung bunso na lang. Pero teka na ang puso nun kaya hindi ka wagi dun. At mukhang good boy na good boy. Ayaw sa babae. Baka bakla. Mabilis siyang umiling sa teorya nito. Hindi. Nabigo sa unang pag-ibig kaya ayaw na magmahal ulit. Natigil sa paglalakad ang kaibigan at mahigpit na napakapit sa braso niya. Ikilang girlfriend ka ni Cobra Man mo? Biglang tanong nito. Napaisip siya bigla at napailing. Hindi ko alam. Basta alam ko, babaero siya dati eh. Kaya nga nakikipag one night stand. Hindi niya mapigilan ang mairita pagkabanggit sa huling mga salita. Bakit mo na itanong? Inilapit niya ang mukha sa mukha nito at nagpatuloy pa rin sa paglalakad ngunit ang hakbang ay maliliit lang. Nakasagap kasi ako ng chismis tungkol sa Miller clan. At base sa reliable source ko, kung sino daw ang first love nila ay siya ang true love. Kahit daw buhay nila kaya nila ibigay para sa first love nila. Hindi siya nakapagsalita at pilit iniisip kung napag-usapan ba nila ang mga bagay na iyon. Humalukip-kip siya at seryosong tumingin sa kaibigan. Sandali lang itatanong ko. Balak siyang pigilan ni Valerie pero huli na dahil malalaki ang naging hakbang niyang pabalik kay Sais. May problema ba, Lil Kitan? Tanong sa kanya ng nobyo pagkakita sa seryoso niyang muka pagharap dito. Wait, Leo. I will talk to my Lil Kitan. Tinasan niya ito ng kilay. Sino first love mo? Diretsahang tanong niya. Bakit mo na itanong? Natatawang tanong din ito. Mas lalong tumikwas ang kilay niya dahil hindi niya nagustuhan ang balik nito. Kung ako ang first love niya, sana'y nasagot niya agad pero natigilan siya. Bulong niya sa isipan. Hindi ako ang first love mo? Nagtagis ang kanyang bagang sa sobrang inis dahil nakatitig lamang ito sa kanya. Kung hindi ako first love mo, pues break na tayo. Dahil hindi rin naman ako magiging true love mo. Huwag na tayo magsayang ng oras. Litanya niya at tinalikuran niya ito. Hoy, bakit ganun mga sinabi mo? Nawiwindang na tanong ni Valerie. Hindi siya nakasagot sa tanong ko. Meaning, hindi ako first love niya. Kasi kung ako, dapat di ba nasagot niya agad yun? Hindi ko naman alam ang ibang mga nakaraan niya. Wala naman siya nabanggit na babae sa akin. Masama ang loob na hinila niyang kaibigan at imbis na sa malaking bahay tumuloy ay nagtungo sila sa dati nilang bahay ng ama. Nang makarating doon ay hindi niya mapigilang malungkot pero kaya na niyang harapin. Ngayon, ang katotohanan wala na talaga ang tatay niya ay ang munting bahay nila. Tanging ang mga natirang kahoy na lang ang nandoon na mga sunog na. Napabuntong hininga siya sa lilim ng punong kahoy malapit doon. Wala na rin pala akong babalikan dito eh. Tumabi ng upo sa kanyang kaibigan. Nandito ako. Pwede mong balikan. At isa pa, dito ka ipinanganak at lumaki kaya hinahanap-hanap mo ang atmosphere dito. Mas gusto kong tumira dito kaysa sa syudad. Maganda nga doon kasi maraming tao at malalaking building pero iba pa rin ang sariwang hangin dito. Sagot niya. Lil Kitan. Hindi siya lumingon sa pamilyar na boses ni Sais. Huwag ka mag-inarte, bruha ka. Dahil minsan yung nag-iinarte at gusto magpasuyo, nagiging single. Bahala ka. Kapag hindi ka sinuyo niyan, talagang tigang ka forever. Natatawang bulong sa kanya ng kaibigan bago nagkunwaring naglalakad-lakad sa mga puno upang makalayo sa kanila. Huwag ka nang magselos. Natatawang sabi sa kanya ng nobyo pagkalapit nito. Hindi ako nagsiselos, no? Ano naman sa akin kung hindi akong first love mo? Hindi naman siguro totoo yung sabi na kapag first love nyo, siya na rin ang true love. It's true. Napabaling siya dito. Nasa bloodline na iyon ang pamilya. Dahil simula sa mga grandparents namin ay ganoon na talaga ang nangyayari. Until such time that we considered it as Miller's principle. So, paano kung na hindi mo first love? You are. Malaki ang mga mata niya dahil sa sagot nito. Tumitig ito sa kanyang mga mata habang may saya ang kislap ng mga ito. I'm being honest here. You're not the first woman in my life because in my past, I have flings and sex partners. Hindi niya ipinahalatang may kirot na kumudlit sa kanyang dibdib. Alam niyang wala itong kasalanan dahil wala pa naman siya sa buhay nito ng mga panahong iyon at kailan lang sila nagkakilala pero hindi niya pa rin mapigilan ang panibugho
Sa katotohanan, may umangkin sa nobyo noon. I love sex, and I think every one of us loves pleasure. But that's it. I never loved a woman's soul before, just their body, and it's not the real meaning of love. I never sacrificed for a woman before. I never cried for a woman before. I never cared for a woman before. And I never been crazy and madly devoted with a woman before. Until you came into my life. Nguminti ito at kitang-kita na pati ang mga mata ay masayang masaya. When you came, I learned how to love a soul, not just the body. I learned to sacrifice everything I have. I cried in so much happiness because I am with you, and you accepted me for who I am. When you came, I learned how to care for someone more than I cared for myself. You make me feel deeply. You make me crazy and sane at the same time. You make me madly in love with you. May tumulong luha sa mga mata nito ngunit nakangiti samantalang siya ay kanina pa nagpupunas ng mga luha dahil tagos na tagos sa kanyang puso ang mga salita nito. Ramdam niya ang labis na pagmamahal nito sa paraan ng pagtingin nito sa kanya. Sa mga linyahan mo, parang yung mga nagpo-propose sa palabas. Natatawang sabi niya. Tumango ito. Yes, I'm proposing. Napaawang ang bibig niya sa sobrang pagkabigla sa direktang sagot nito. May kinuha ito sa bulsa at halos lumabas sa kanyang dibdib ang kanyang puso dahil sa sobrang tuwa. Pagkakita sa maliit na kahong kulay itim. I want you to be mine forever. Please, be my Mrs. Six Miller. Binuksan nito ang kahon at tumambad sa kanya ang napakagandang singsing. Mas lalong dumagsa ang kanyang mga luha dahil sa sobrang saya. Tumango siya. Yes, I am willing to be your Mrs. Miller. Buong puso niyang sagot. Umiiyak na isinuot nito ang singsing sa kanyang daliri at mahigpit siyang niyakap. Hinalik-halikan nito ang kanyang buong mukha at noo at muling yumakap ng mahigpit. You are not just my first and true love. You are my eternity, my little kitten. Bulong nito. Mahal na mahal kita. Sagot niya na mas lalong ikinalakas ng pag-iyak nito. Hindi niya maipaliwanag ang labis na saya na pumupuno sa kanyang puso dahil sa kanilang pagmamahalan. Mamahalin kita tulad ng pagmamahal sa iyo ng tatay. Hindi ko man siya maibabalik. Ipapangako ko na mag-aalagaan kita at mamahalin na parang kapiling mo siya. Madamdaming sabi nito habang isinusubsob ang mukha sa kanyang leeg. Masayang napangiti si Alana sa kalangitan nang maalala ang sinabi noon ng ama. Hindi ako habang buhay na nasa tabi mo. Kaya gusto ko bago ako umalis, inahanap mo na lalakang pag-iwanan ko sa iyo at aalagaan ka tulad ng pag-aalaga namin sa iyo ng nanay mo. Nahanap ko na po siya, tay. Maraming salamat po. Sana'y masaya na po kayo magkasama ngayon ni nanay. Bulong niya habang lumuluha sa sobrang saya. Nakaunan siya sa braso ni Sais habang nakatingin sila sa kalangitan. Napakaraming mga bituin at napakaliwanag ng buwan. Tumingala siya sa nobyo at nakita niyang nakapikit ito habang tumatama ang liwanag ng apoy mula sa bonfire na kanilang ginawa. Nandito sila ngayon sa tabing dagat. Nakahiga sa kumot na isinapi nito at ninanamnam ang tila musikang paghampas ng alon sa buhangin. Hindi niya alam na darating ang pagkakataong ito, kasama ang mahal na mahal niyang lalaki at nasa pinakapayapan lugar para sa kanya. I know, I'm handsome, sabi nito. Kinurot niya ang ilong nito kaya sabay silang natawa. Napaisip lang ako, bakit noon kapag nagsasex tayo, ay withdrawal ang ginagawa mo? Nagdilat ito ng mga mata at tumingin sa kanya. Gustong gusto talaga nito na kapag nag-uusap sila'y nakatingin sa mata ng isa't isa. Hindi mo pa alam ang nakaraan ko noon at hindi ako sigurado kung matatanggap mo ako. Kaya ayokong mas magkasala sa iyo dahil kahit maliit ang tsansa na magkaanak ako, ayokong i-risk iyon. Ayokong mabuntis ka na hindi ako tanggap dahil ayokong pagsisihan mo. Sa bawat oras at araw na nakikilala niya ng lubusan ng pagkatao nito ay mas lalo niyang minamahal. Napapansin niyang mas showy at masalita ito kapag silang dalawa lang ang magkasama at pakiramdam niya ay napaka-espesyal niya kapag ganito. Bakit palagi mong iniisip ang kapakanan ko? Sa sobrang perpekto ng pagmamahal nito sa kanya halos ikasabog na ng puso niya. Kasi mahal kita. Mabilis nitong dinampian ng halik ang kanyang labi. Lahat ng tanong na gumugulo dyan sa isip mo.
Ang sagot ko sa lahat ng yan, kasi mahal kita. Baka malunod ako sa pagmamahal mo. Ngumiti ito. Sabay tayong malulunod. Sasamahan kita. Mahigpit siyang yumakap dito habang may mga ngiti sa labim pumikit. She's the luckiest woman because he loves her so much that it aches her heart with happiness. Kinaumagahan ay maagang gumayak si Alana. Suot ang bestidang puti ay lumabas siya sa kanilang silid ni Sais. Pansamantala silang nakatira sa malaking bahay ni Leo. Are you ready? Nakangiting tanong sa kanya ni Sais. Napangiti din siya sa pagkakita sa gwapo nito muka. Suot ang white Armani polo shirt nito na pinaresan ng denim jeans at itim na sapatos. Tumango siya at hinaplos ang na dala. Ready na? That's good to hear. Lumapit ito sa kanya at inayos ang kanyang buhok. You're so beautiful, little kitten. And you're so handsome. Balik niya. Humalik ito sa kanyang noo bago siya inakay palabas. Balak sana nito gamitin ang sakyan nito ngunit mas pinili ni Alana na maglakad na lamang dahil gusto niyang namnamin ang sikat ng araw sa umaga. Wala pa rin nagbabago. Maganda pa rin ang buhay probinsya. Huminga siya ng malalim habang ipinapalibot ang tingin sa paligid. Purong mga berde ang kanyang nakikita at nakakagaan iyon sa kanyang pakiramdam. Nakarating sila sa dagat na mas lalong nagpangiti sa kanya. Malapit na malapit sa kanya ang karagatan dahil naging parte na ito ng kanyang kabataan at magpahanggang ngayon. Here are the roses. Napatingin siya sa mga sariwang puting roses na dala ng nobyo. Matapos niyang alisin ang sapin sa paa ay kinuha niya iyon kasama ang urn at naglakad papalapit sa mga alon. Para siyang batang tuwang-tuwa nang tumama sa kanyang paa ang malamig na tubig alat. Bumabaon ang bawat yapak niya at muling mabubura kapag napupuksa ang alon. Nilaro niya ang tubig hanggang sa maramdaman niya ang yakap ni Sais mula sa kanyang likod. Wala na rin itong suot na sapatos at nakatupi ang pantalon hanggang tuhod. Nandito na ulit kami, Tay. Panimula niya habang nakatingin sa malawak na karagatan. Pasensya na po kung medyo natagalan dahil hindi po naging madali para sa akin ang pag-alis mo. Napalunok siya ng ilang beses dahil sa bikig sa lalamunan at nagsisimula na rin ang pangingilid ng kanyang mga luha. Andayan niyo po kasi. Iniwan niyo po ako agad. Pero alam kong gustong gusto mo nang makasama si nanay kaya hindi na kita pipigilan. Dahan-dahan niyang binitawan ang mga rosas sa kanyang palad at hinayaang isama ng alon ang mga iyon. Akala ko po hindi ko nakakayanin pero dahil iniwan mo ko sa lalaking alam na alam mong aalagaan ako tulad ng pag-aalaga niyo sa akin. Kaya maraming salamat po. Napahikbi siya ngunit ngayon ay may mga ngiti na sa labi. Mahal na mahal po kita, Tay. Kayo po ni nanay. Hindi ko po sasayangin ang buhay na ibinigay niyo sa akin. Magiging masaya po ako dahil alam kong nandyan kayo lagit nagbabantay sa akin. Binuksan niya ang takip ng urn na agad namang kinuha ng nobyo. Dinaman niya ang abong nasa loob noon bago kumuha at dahan-dang isinaboy sa tubig. Tinatangay ng hangin ang abo kasabay ng pagbitaw niya sa lungkot ng pagkawala ng ama. Hindi ko po kayo makakalimutan at lagi kayong nasa puso ko, Tay. Habang binibitawan niya ang mga abo ay pahigpit rin ng pahigpit ang pagkakayakap sa kanya ni Sais. I love you. Bulong nito habang nakadikit ang labi sa kanyang ulo. Patuloy siya sa pagluha ngunit unti-unti ring gumagaan ang kanyang kalooban. Simula nang mawala ang ama ay ngayon lamang siya tuluyang naging mapayapa. Walang iniisip na problema at malayo sa stress. Alam ko pong masaya kayo para sa amin. Fiancé ko na po. Yung lalaking iniiyakan ko. Tulad po ng sabi niyo, sumugal ako sa lalaking worth it at siya ko ay lalaking worth it iyakan dahil mahal na mahal niya ako. Hanggang sa maubos ang pagsaboy niya ng abo ay walang tigil ang kanyang mga luha sa pag-agos. Tumatama sa kanya ang malamig na hangin na mas lalong nagpagaan ang kanyang puso. Mahal na mahal ho namin kayo. Yumakap siya sa kanyang nobyo at umiyak sa dibdib nito. Tay, wala po kayong dapat na ipag-alala sa prinsesa niyo dahil may papangako ko pong gagawin ko siyang reyna ng buhay ko. I may be not a king, but I can make her my queen. I can give her my world. I can show her how much I love her for the rest of my life.
I cannot replace you in her life because you are her father, but I can be a responsible man for her. I can be a good husband and a father too. Dinig niyang sabi nito. Mas lalong humigpit ang pagkakayakap niya. Hindi niya lubos maisip kung anong kabutihan na nagawa niya sa kanyang buhay para bigyan siya ng lalaking tulad na si Is. Napakaswerte niya dahil siya ang mahal nito. Napakaswerte niya dahil sa dinami-dami ng babae sa mundo ay siya ang nakilala nito at minahal ng buong puso. We will never forget you. We always love you. Sabi pa nito. Tumikim ito bago muling nagsalita. I am here standing with her in front of you to ask for your permission. I want to marry your daughter, and I hope that you permit me to be her husband. Katahimikan ang bumalot sa kanilang dalawa habang hinahayaang tangayin ng hangin ang kanilang mga buhok at tanawin ang papalayong mga puting bulaklak, pati na ang paghalo ng abo sa tubig. Pinapayagan niya akong pakasalan ka. Natatawang sabi nito. Sumagot ba? Biro niya. Humuwalay ito sa pagkakayakap nila at ikinulong ang kanyang mukha sa mga palad nito. Yes, matagal na siyang pumayag. Tinaasan niya ito ng kilay dahil hindi niya maintindihan ang sinabi nito. Noong binigay ko ang sulat sa kanya at nag-usap kami doon. Doon pa lang hiningi ko ng permiso niya na pakasalan ka. 2 beses niya ako sinuntok sa mukha bago siya pumayag. Nalalaki ang mga mata niya. Sinuntokan niya? Nagulat siya dahil alam niyang hindi bayolente ang ama. Tubango ito. Yup. Nagkapasanga ang gilid ng labi ko pero hindi mo napansin dahil madilim noon. Dito, noong nag-uusap tayo. Tapos nangyari nga ang sunog kaya yun. Napapangiti siyang kinurot ang ilong nito. Patay na patay ka talaga sa akin dati pa? Nagsalubong ang kilay nito. Ako? Patay na patay? Oo. Napatili siya nang kilitiin siya nito sa bewang. Hoy, wag dyan! Tili niya dahil hindi ito tumigil. Panay ang tawa niya habang humahakbang palayo. Sinong patay na patay? Nakangising tanong nito. Ikaw! Sigaw niya. Akbang kikilitiin na naman siya dito nang natisod siya at bumagsak sa tubig. Ouch! Tom, little kitten, I'm sorry. Akbang bubuhatin siya nito nang hilahin niya ang batok nito at isinama niya sa pagbagsak sa tubig. Tumawa siya ng malakas at napuno ng kulitan ang pagbabasa nila sa tubig dagat. Halos maiyak siya dahil sa pangingiliti nito at mga kalokohan. She's more than happy. Kailangan ba talaga may takip ang mata ko? Pinagtitripan mo ata ako eh. Reklamo niya habang nakahawak sa panyong itinakip nito sa kanyang mga mata. Oo, paano magiging surprise kung makikita mo agad? Tumatawang sagot na naman ito. Matapos na lang mananghalian ay inaya siya nitong gumala pero noong palabas na sila ng bahay ng pinsan nito ay tinakpan nito ng panyo ang mga mata niya at sinabing may sorpresa para sa kanya. Kapag ito talaga trip lang, sasakalin kita. Banta niya. Hindi kita pinagtitripan. Sige na nga, para hindi ka na magalit. Pwede mo nang tanggalin ang panyo. Tumigil na sila sa paglalakad at pinaharap siya nito sa kung saan. Tinanggal niya ang panyo at inalis iyon sa kanyang mata. Kinusot-kusot niya iyon dahil sa panlalabo at nang makapag-adjust ang mata, ay napaawang ang kanyang mga labi pagkakita sa nasa harapan niya. We will build our new home! Sigaw ni Sais at idinipa ang mga braso. Hindi siya nakapagsalita at nakatingin lamang sa mga taong nagbubuhat ng mga materyales at ang iba ay sinisimulan na ang paghuhukay. Napatingin siya sa nobyong nakangiti. Alam kong gustong gusto mo lugar na ito kaya magpapatayo ulit tayo ng bahay dito sa lupa niyo. And this is the place where we will build our family. Bakit? Naluluhang tanong niya. Isa sa mga plano niya sa pagbalik dito ay muling magtayo ng bahay sa kanilang lupa kung nasaan ang bahay nila noon at hindi niya akalaing yun din ang gusto nito. Because I love my little kitten. Inilagay pa nito ang isang kamay sa bewang at ang isa'y inilagay sa ilalim ng baba na parang nagpapagwapo at kumindat sa kanya. I will be here with you. Hindi na ako babalik sa city dahil kung saan mo gusto, doon ako. You are my home, little kitten. Hindi ito nauubusan ng sorpresa para ipadama sa kanya kung gaano siya nito kamahal. He's unbelievable. Parang hindi totoo pero totoo siya.
Binibigyan siya nito ng maraming dahilan para mas lumalim ang kanyang pagmamahal para dito. Ang daya mo. Bakit palagi mong pinapasayang puso ko? Mangiyak-iyak niyang tanong dahil sa sobrang kaligayahan. Dahil mahal kita. At ang pasayahin ka ang gustong gusto kong gawin araw-araw. Dinamba niya ito ng yakap at pinupog ng halik sa buong muka. Mahal na mahal din kita. Mahal na mahal na mahal kita, Mr. Sex Miller. Anya, kapag nanggagaling talaga sa iyo mga salitang yan, nanginginig ako sa sobrang saya. Tumatawa itong umakbay sa kanya. Kakausapin natin bukas ang engineer at architect na kinuha ko. And you can decide if we will change the style and concept of the blueprint. Gusto ko yung parang nipa hat style, tapos puro pambukid na concept. Sagot niya, I know. Itananong ko kay Valerie kung anong gusto mong bahay, kaya nga ganoong mga materyales ang ipinabili ko. Pagmamalaki nito. Naitanong mo na pala, bakit pa natin sila imimit? For final decision, syempre ikaw pa rin ang last say. Matapos nilang makausap ang mga trabahador ay sumilong sila sa tent na ipinatayo malapit sa malaking puno. Hindi pa rin humihiwalay sa isa kanya kahit noon dumating si Valerie at binigyan siya ng mga ideya tungkol sa pwedeng ilagay sa gagawing bahay. Lil Kitan, can I ask something? Sabi nito ng ilang sandali na silang nakaupo. Oo naman. Ano ba yun? Pinunasan niya ang pawis nito sa muka at likod gamit ang dala nitong bimpo. Plano ko sana magpa-check up ulit. I want to try again. Nag-iwas ito ng tingin kaya natigilan siya. Tungkol ba iyan sa pagkakaroon natin ng anak? Tumango ito. I want you to bear my child. Gusto kong mapasaya kita ng tunay. Pero masaya naman ako sa'yo. Ikinulong niya ang mukha nito sa kanyang mga palad at pinatingin sa kanya. Kahit ano ka pa, tanggap kita. Ngayon, kung gusto mo subukan ulit na humingi ng tulong sa doktor, sasamahan kita. Susubukan natin lahat pero ipangako mo sa akin na kung in case wala na talaga, kahit ginawa na natin ang lahat, ay hindi mo na iisipin na magiging hadlang iyon para hindi ako maging masaya sa piling mo. Ngumiti ito, tinawakan ng kanyang mga kamay na nasa mukha nito at hinalikan iyon. I promise. Gusto ko subukan natin. Gusto ko sumugal sa maliit na tsansa. At palagi mo akong kasama. Kahit oras-oras pa tayo mag-make love para lang may maligaw na isang sperm mo sa matres ko gagawin natin. Tila naman ito yung dahon na agad na nagningas ang pagnanasa sa mga mata. Kaya natawa siya ng malakas. Sana maging ganyan ang advice ng doktor. Seryosong sagot nito. Ang hilig mo. Sa'yo lang kasi masarap ka. Malaki ang ngiti sa labi ng bagong mag-asawa. Katatapos lamang ng kanilang kasal at ngayon ay patakbo silang lumabas sa simbahan habang magkahawak ang mga kamay. They are happily married, witnessed by God, friends and family. Walang mapagsidlan ang saya sa kanilang mga puso dahil sa lahat ng mga pagsubok na kanilang pinagdadaanan sa kanilang pag-iibigan. Ngayon ay walang humpay na saya naman ang kanilang tinatamasa. Natatawang inihagis ni Alana ang hawak na bulaklak habang buhat-buhat siya ng asawa. Sa likod naman nila ay ang kanilang pamilya at mga kaibigan na may mga ngiti rin sa labi. Akin yan! Danig yan tali ni Vale at talagang halos makipagpatayan makuha lamang ang bouquet. Paubayan niyo na sa akin. Mag-iisang taon na akong tigang. Hinabrot nito ang bulaklak na napunta sa iba. Napahalakhak sila at napailing sa pagiging skandalosa nito. Honeymoon is coming! Sigaw ni Sais kaya nagtawanan ang lahat. Nakakapit siya sa batok nito at walang angal na sumama kahit saan man siya nito dalhin. Isinikay siya nito sa wedding car na kanyang ginamit at pinaharurot iyon palayo. Natatawa pa siya sa mga lata at yerong nakakabit sa likod noon na lumilikha ng ingay sa daan. Happily married, yun ang nakasulat sa likod ng sasakyan. Bukas tayo aalis para sa honeymoon natin. But for now, I have something for you. Palagi ka namang may ginagawa para sa akin eh. Natatawang sagot niya dahil yun ang totoo. Bawat araw ay may ginagawa ito para pasayahin siya. And she can't help but to love him deeper every day. Mas masaya to. Nakangising sagot nito at bakas ang kapilyuhan sa mga mata. Naiiling na lamang si Alana dahil parang alam na niya kung saan hahanto ang something for you nito. But it's fine with her.
After all, he's her husband. Hanggang sa makarating sila sa malawak na lupain ng asyenda ay may masayang ngiti pa rin sa kanilang mga labi. Bawat trabahador na nadadaanan nila ay masayang bumabati. Kumunot ang noon niya nang makakita ng parang malaking balon sa kalayuan at nang makalapit sila doon ay napaawang ang kanyang mga labi nang mapagtantong isa iyong hot air balloon. Noon pa man ay gustong-gusto na niyang maranasan ang makasakay doon at tanawin ang magandang hugis ng probinsya sa taas. Surprise? Ngingisi-ngisi pa rin si Sais. Kinurot niya ito at mahigpit na yumakap sa braso nito. We made this. Kumuha ko ng air balloon maker at tumulong ako sa paggawa nito. You want to see the whole province while riding hot air balloon, right? Tumango siya. Then we will do it together. I'm always with you. Inalahad nito ang kamay sa harapan niya. I am your aeronaut, madam. Natatawa siyang tinanggap ang kamay nito saka siya inalalayang paakyat sa air balloon. Everything's ready, sir. Sabi ng totoong piloto ng air balloon. Thank you. Sagot ni Sais. Umakyat na rin siya at sinamahan ng asawa. Tayo lang dalawa? Yes. Alam ko kung paano magpalipad nito. Bakit ang hali tayo sumakay? Hindi ba pwedeng gabi? Mukhang mas maganda yun eh. Sumandal siya sa gondola o ang basket ng air balloon at pinagmasdan ang maliksing paggalaw ng kamay ng asawa upang buksan ang burner na siyang nagpo-produce ng apoy upang painitin ang envelope. Envelope is the colorful fabric bag that holds the hot air. Air balloon can fly at night or in fog. Simpleng sagot nito na ikinakunot ng noo niya. Bakit naman? Sumagot ito habang tutok pa rin sa burner. Ang mga pilot ay may tinatawag na FAA, VFR conditions na kailangang makita ang distance at least 1 to 3 miles. At hindi iyon makikita kapag gabi na o nababalutan ng fog ang paligid. Kaya hindi pwede. Nang uminit ang envelope ay nagsimula na rin umangat mula sa lupa ang hot air balloon na sinasakyan nila. Hanggang sa tumaas na ito at saka lamang lumapit sa kanya ang asawa at yumakap ng mahigpit. I love you, little kitten. Masuyong bulong nito. Gumanti siya ng yakap at ngumiti. I love you too, doggy. Napagalpak siya ng tawa dahil sa pagsimangot nito at pagsalubong ng mga kilay. Doggy? I'm not a dog. I'm not a kitten. Sagot niya. Tumitig ito sa kanyang mga mata bago naiiling. But you're my little kitten. Sumimangot pa ito lalo dahil sa malakas niyang pagtawa. And you're my doggy. Ang pangit pakinggan. Fine, Cobra man na lang. Napahagikik siya dahil sa pagngisi nito. Mahal na mahal kita. Bulong nito habang isinusuot sa kanya ang coat nito. Mahal din kita. Masayang sagot niya. Hinaplos nito ang tiyan niya habang pinupunasan ng pawis sa kanyang noo. Sana'y magkalaman na ito. Galak na tugon nito. Maybe next month, may baby na tayo. Alam na alam niyang pangarap iyon ng asawa na magkaroon sila ng anak, na siya ang magsisilang. Kaya't hindi ito nawawala ng pag-asa, ganun din siya. Kasama ng pagdarasal, naniniwala siyang makakabuo sila at gagaling ito. They're happily married now, and having a child will make them the happiest parents in the world. Kaya naman, makalipas ang 6 na buwan, walang kapantay ang sayang naramdaman nila ng asawa nang malamang nagdadalang taon na siya.